This is Omi of Cooking Omi at iba pa channel at talikat, samahan nyo na naman akong magluto. At ang recipe natin ngayon ay pinakulob na pagi. Pero bago tayo magluto guys, nais kong magpasalamat dahil naka 1,000 subscribers na ang aking channel. Maraming salamat po sa inyo. So ito na mga kaluto, unang gagawin natin ay lilinisin lang natin tong ating pagi o stingray. Kanina tinanggalan ko na siya ng laman loob, pati yung kanyang hasang, at itinabi ko na rin yung atay niya. Yung atay niya ay gagamitin natin yan mamaya, sasama natin sa pagluluto. So guys, itong ginagawa ko ay nirarab ko lang siya ng rock salt yung katawan niya para mawala yung dulas at mawala yung lansa, mabawasan yung lansa. Siya nga pala guys, may tanong ako sa inyo. Nakakain na ba kayo nito? At ano ang the best na luto na gusto nyo dito? Comment lang nyo guys ang inyong mga sagot. Mga kaibigan, kung di nyo pa nasasubscribe ang aking channel, parang awa nyo na po, isubscribe nyo na po. At don't forget to click the notification bell para manonotify kayo every time na may bago akong video na i-upload. Maraming salamat po. So ayan na guys, malinis na siya. At ito na ang ating mga ingredients. Siyempre, yung ating pagi o yung ating stingray. Meron din tayong bawang. Ayan na guys, chinap ko na yung ating bawang. Ang ating sibuyas, 2 medium size na sibuyas ang ginamit ko dito. Ang ating luya o ginger. Meron din tayo dito siling haba o yung siling pangsigang, 2. Ating asin, 2 tablespoons ng rock salt yung ginamit ko. At ang ating suka, 2 tablespoons din. Ang ating mantika, 3 tablespoons ng mantika. Gamitin natin panggisa yan. Ang ating pamintang buo, at ang ating patis, 2 tablespoons ng patis. At syempre yung ating kakanggata o yung coconut cream. Meron din tayong 2 pirasong dahon ng luyang dilaw o turmeric leaves. Let's go na mga kaibigan, umpisa na natin. Initin lang natin yung ating kawali. Tsaka natin ilagay yung ating cooking oil. At igigisa lang natin. Una natin igigisa yung ating ginger o yung ating luya. At ilagay na rin natin ang ating bawang. Igigisa lang natin yan mga kaibigan. At ilalagay na rin natin ang ating sibuyas. At pagkatapos, ibubuhos na natin ang ating kakanggata. At ang sunod guys, ilalagay na natin ang ating pagi. Buo lang natin siya na ilalagay.
Ilagay na rin natin yung ating pamintang buo. Tapos yung ating patis. Siyempre, yung ating suka, ilalagay na rin natin. At ang ating asin. At saka natin siya tatakpan at hahayan natin siyang kumulo at isisimmer lang natin siya sa gata. At siya nga pala guys, may nakalimutan ako sa ingredients kanina, yung ating turmeric powder. Ayan, lalagyan ko siya para magkaroon naman ng kulay yung sauce niya mamaya. At nilagay ko na rin yung ating atay. Atay ng Pagi po, yung nilagay ko na yon. At ilalagay na rin natin yung ating turmeric leaves. At kung itatanong nyo po kung para saan po yung turmeric leaves natin, ang turmeric leaves po ay nagbibigay po ng aroma sa mga lutuin. Napakasarap yung amoy nito. At ngayon naman ay ilalagay na natin yung ating siling haba. At i-reduce na lang natin ito yung sabaw, yung sauce ng ating niluluto. At ready to serve na po ito mamaya. At eto na mga kaibigan, luto na po yung ating pinakulob na Pagi. Amoy pa lang, ang sarap na. Mukhang mapaparami ng kanin ako nito mamaya.